Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol naman sa place value chart. Okay, so ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol naman sa place value chart. Okay, so basic ito mga Alsians, mga kaibigan, sa ating mga nakikinig sa ngayon. Ito yung pinaka-foundation ng number system. Ano po? Yung place value chart. Dahil kung ang isa ay hindi niya masyadong naiintindihan kung ano tong place value chart na ito, ay hindi siya siguradong hindi siya makakasunod sa mga susunod na mga topics ng mathematics. Okay? Ito inaaral mula pa sa elementary at actually mula kindergarten, mga kaibigan, itong number system. Okay? At kapag may understanding na tayo dun sa number system, yung place value chart na tinatawag, mas madali na lang nating maintindihan yung mga sumusunod pang lessons sa mathematics. Okay? So, sisimulan na natin. Ang place value chart, mga kaibigan, ay nahahati tigatlong columns. Ano po? At ang unang column ay tinatawag na ones column. Okay? Ito yung pinaka, kung sa whole number system, yung pinaka rightmost na column, yun po naman ang ones column. Okay? Halimbawa dito, may number dito. In this case, dito sa ating ones column, mayroon tayong number na 0, which represents a number kapag ito'y hindi 0. Pero kung ito'y 0, it's just called a placeholder, mga kaibigan. Okay? Ang susunod naman na column ay tinatawag nating tens column. Okay? Tens column. Alright. So, tens column. Bakit tens column? Kasi sa ating number system, sa place value chart, kung ano yung number ng nasa kanan, kung ano yung value ng nasa kanan, halimbawa itong ones, yung susunod na column is always times 10 the first column, the preceding column. Okay? So, times 10. So, kaya ang value, kung may number dito sa bandang column na to, is times 10. Kaya ang pangalan nito ay tens column. Okay? At ang pangatlo naman ay hundreds. Okay? So, kung may value dito, this number is always times 10 the preceding column. Always times 10 po yan. Okay, mamaya maintindihan po natin. At ang tatlong ito ay tinatawag nating ones column. Okay? So, yung tatlong ito ay ones column. Para madali nyong maintindihan, tingnan lang ninyo kung ano yung nandito sa bandang rightmost ng tatlong columns na ito. Yun yung pangalan ng tatlong column na ito. This is the ones columns. Alright. Ang susunod sa number system, of course, pagka nakatatlo ka ng number dito, hinihiwalay yan ng comma. Okay? Mayroon ng comma dito dahil yung susunod ay thousands column. Okay? Thousands column naman ang susunod. Okay? Ang susunod naman sa thousands, right, ay tinatawag na 10,000s column. 10,000s column. And it's always 10 times the value of this, the column before this column. Okay? So, yun po ang ating pakatatandaan kung bakit itong mga number sa susunod na column ay mas malaki. It's always times 10 dun sa susunod, dun sa naunang column. Okay? So, ito naman, after 10,000s, ang susunod ay 100,000s. Right. So, mayroon tayong mga placeholders, wala tayong value pa. At tatandaan, kapag may tatlong numbers na dito, hinihiwalay ito ng comma. Okay? Ang susunod naman, so this is the ones column. Ito, yung tatlong ito is considered ones column. Yung tatlong susunod
ay tinatawag na mga thousands column. Kasi yung kanilang, kumbaga sa apelyedo, ang apelyedo ng mga ito is thousands. Thousands lahat yan. Alright. So, pagka nakatatlo na naman ulit tayo, it's separated by another comma. Right? At ang susunod na dito ay millions column na. Millions column. Okay? So, ang susunod sa millions column ay 10 millions column. Alright? Ito na may 10 millions. At ang susunod ay 100 millions. Of course, ang tatlong columns na ito ay tinatawag na millions column. Kumbaga yung apelyedo nila is millions. Dito naman, thousands, at dito yung ones column. Okay? So, sa susunod naman, billions column na tayo. Okay? Always remember, kapag may comma, tatlo yon, saka isa-separate natin ng comma. Billions column, ang susunod, 10 billions column, at saka ang susunod yung 100 billions column. Of course, nakatatlo na tayo. So, ang bahaging ito naman, at ang tatlong columns naman ito sa place value chart ay billions column. Kumbaga, yung apelyedo nila is billions. Okay? At kung meron pa tayong susunod na tatlong columns, una, dito sa susunod na column after billions is trillions, not trillions. Okay? Trillions column, 10 trillions, and then 100 trillions. Okay. So, kung nakikita nyo yung pattern, mga kaibigan, ones, tens, hundreds. So, kung titignan nyo dito, ones, tens, hundreds. Dito sa susunod, okay, parang ones, tens, hundreds din lang siya, pero times 10, kaya naman thousands, 10,000s, 100,000s. Dito sa susunod is millions column. Dito naman sa after millions column is billions, and then yung susunod pa is trillions column. Alright, so hanggang trillion lang yung ating pag-uusapan dahil marami pa yan. Alam natin, ang number is infinite po ang number. Kaya habang dumadami ang number, ay meron ding mga kanya-kanyang pangalan. Okay? So, titingnan natin kung ano pang mga pangalan ng mga columns after trillions. I will be showing you a link to find out kung ano pa yung mga susunod na place values after trillions. Pero, it's not that important na para sa atin dahil bihira lang natin ginagamit ang mga to. Ano? So, kumbaga, pagka naka-trillions na tayo, medyo complicated na numbering na yon. Okay? So, ito po yung place value chart na ating tinatawag. Right? Ang place value chart ay ina-identify niya, sinasabi niya kung ano ang value ng isang number. Halimbawa, ang number dito, sa bandang ito, kapag parehas na number ay nandito, iba ang kanyang value. Dahil iba naman ang location niya sa number system, sa place value chart. Alright. So, kapag sinulat natin usually, halimbawa ganito, may 42 and then comma, 583. Usually, ito yung tinatawag nating standard form. Okay? Standard form of writing numbers. Alright? At kapag para makita natin bakit natin sinasabing 42,000, makikita natin sa pamamagitan ng pagre-represent natin ng expanded form. Okay? Yung expanded form na tinatawag, kumbaga, each of the digits in the number system is lalagyan mo lang siya ng value. Halimbawa, dito sa 42,000, yung 4 was the value of 4. Sa expanded form is 40,000. Bakit 40,000? Mamaya-maya pag-usapan natin. 40,000 dito 2,000. Okay, 580 and then plus 3 is equal to 42,583. Ito naman po yung expanded form. It shows us
yung values of each of the digits kung paano natin masasabing 42,583 dahil meron siyang 40,000 at meron siyang 2,000, idagdag pa ang 580 and then 3, kaya naging 42,583. Okay. Sa susunod, halimbawa, ito yung binabanggit natin, times 10, always times 10 the value of the number on the right. So, kung may 1 dito, that's ones. Pag may 1 dito sa under tens column, so that's 1 times 10 is 10. Kaya naman, ang value nito is 10. Ganon din dito, pag 10 ito, times 10 dito, it becomes a hundreds. Okay? Kaya 100 naman dito. Ito naman, 100 times 10, nagiging 1,000. So, iyon po ang logic ng place value chart. Okay? At tinatawag natin itong base 10. Each place represents 10 times the value of the place to its right. Yan po yung base 10 numbers sa system. Okay? Ang susunod nating pag-usapan, okay, ito pa rin, place value chart. Halimbawa sa ones column, mayroon siyang 3. So that is 3 ones, or just say it 3. Pero kung may dagdag siyang number under tens column, pag binasa natin yan, that's 83. Kaya dahil 8 times 10 is 80 plus 3 ones. That's why we say 83. Okay? Pagka may value under hundreds, okay, that's 5, and then hundreds, alright, that's 500, and then 83. Okay, so tatlo yan, na ang mga numbers na ito is under ones columns in the place value chart. Ang susunod naman is thousands. Kung may number dito sa bahagi ng thousand, so we read this one as 2,000. But we don't say 2,000s. Alright? We don't say 2,000s. Kaya, ni-read natin yung S dahil ang binabasa lang natin is 2,000. 2,583. Okay? At kapag nakatatlo ka na, yung binabanggit natin kanina, sineseparate natin ng comma. Bakit? Para sa ganun ay mas madali nating makita yung separation dun sa place value chart. Right? At kung may number pa tayo dito, halimbawa may 4, that's 4 times 10, 4 times 10,000, so that becomes 40,000. So, we read this one as 42,583. Hindi na natin sinasabing 8 tens, 3 ones. Okay? 83. Dito lang, pwedeng 4, hindi na natin sinasabing 4, 10,000, kundi 4 times 10 is 40, kaya 40,000, 40,000, itong value ng 4, pagka pinagsama na natin yung another 2,000 pa, 42,000. Alright? 583. Okay, so ito naman yung under sa thousands column. Right, ito na yung standard form na sinasabi natin. Ito yung expanded form. Okay, so alam nyo na kung paano kinukuha ng expanded form. Halimbawa sa question sa mathematics, sasabihin nila, write the expanded form of this number. 42 and then comma 583. So the expanded form will be 40,000 plus 2,000 plus 500 plus 80 plus 3, which is equal to 42,583. Alright, susunod mga kaibigan, place value chart pa rin ang pinag-uusapan. Ngayon, meron tayong value under 100,000. Okay? So, meron tayong 720,148. Tingnan natin yung standard form niya is 720,148. Right. Pag in-expand natin ito, expanded form, pero bago yan, pag binasa natin ito is 7, okay, basahin natin yung digit, and then yung 100,000. Hindi sinasali yung S. Hindi natin sinasabing 700,000s. Hindi na. Kundi 700,000 only.
The value of 7 here is 700,000. Okay? Kaya kung isusulat natin ng value niyan is magiging 7, kopyahin lang yung 7 dito, tapos all zeros. Dahil ang tinitingnan lang natin ng value is yung 7. Okay? Ngayon, ito na yung expanded form. Right? Yung sinasabi natin kanina, 7 and then all zeros, that's 700,000. Ang value naman ng 2 is 2 times 10, which is 20,000. 20,000. That's 20 here. And meron tayong placeholder na 0. Placeholder na 0. Bakit? Kasi ang thousands column ay walang number dito, kaya it's only a placeholder. So, kung sa expanded form, kahit hindi na natin isulat yung 0 dito. 20,000 plus immediately yung 100 na kaagad. Okay? 148. Right. So, ito naman yung standard form. Ito naman yung expanded form. Okay. Let's go sa susunod. Right. Mayroon tayong number dito. Pag dinagdagan natin, halimbawa, yung standard form is 4 and then comma 273, comma 091. Standard form. Binabasa natin. Paano ang pagbasa natin? 4 under millions column, kaya sinasabi natin 4 million. Okay? Ito naman, basahin na natin yung tatlo. 273,000. Okay? 273 and then 1,000. 0, huwag na natin sabihin 000, kundi placeholder lang yung 0, kaya 91 na lang. So, 4,273,091. Ito yung kanyang standard form. Right. Sa expanded form naman, ang gagawin lang natin, kunin lang natin yung 4, yung digit na 4, and then substitute the numbers with zeros. Kaya ang value ng 4 is 4 millions. Pag tinignan natin, 4, and then 6 zeros, kasi mayroon 6 columns after ng 4 dito. So, 4 million. Yung value ng 2 is 200,000. Right? 200 and then 1,000. Yung value ng 7 is 70. Dahil 7 times 10 is 70,000. Okay? And then, ang value naman ng 3 is 3,000. 3,000. Ang 0 dito is a placeholder sa actual writing ng expanded form, kahit hindi na natin isulat ito. Plus 90 plus 1. That's why we have 4,273,091. Okay, so ganun po yung pagbasa natin sa place value chart. Susunod, tignan natin kung mayroon pang number dito. How do we write that? So, under 10 millions column, meron tayong 6 halimbawa. 6 in 4 na dito sa millions column. Ang standard form is 64,273,000. Yung value dito is 1,000 and then 91. Alright? So, ang expanded form nito, pag kinuha natin yung 6 million, that's 60 million. Dahil 6 times 10 is 60 million. Okay? 60 million plus 4 million plus 200,000 plus 70,000 plus 3,000 plus 0. Nilagay lang natin yung 0 as a placeholder, pero actually wala na ito. Plus 90 plus 1. Alright. So, ito naman yung expanded form sa place value chart. Okay, susunod, pag mayroon pa tayong value dito, that's 500 millions. The place value of 5 there is 100 millions. Pag sinula natin sa standard form, that becomes 564 million, okay, 273,091. Right. Sa expanded form naman, magiging ganito na. Okay? 500 million. Ayan.
So, to equal 564,273,091. Okay? So, napakahalaga ang place value chart para sa ganon ay mabasa nating effectively yung mga numbers na nakikita natin. Okay? Without knowledge of the place value chart, hindi po natin mababasa ng maayos ang mga numero. Okay? Let's go to the next example. Meron tayo ditong under billions column. Okay, meron na tayong 1, 2, 3 commas. And yung susunod doon, yung first digit under billions is 8. Okay, so this becomes 8 billion. Okay. And then basahin na natin yung susunod, 5, 6, and 4. Saka natin sasabihin yung number dito. So we have 564 million. Okay? So we say 8 billion 564 million 273,091. Alright. Yan naman yung standard form. Ito na yung kanyang expanded form. Napakahaba na, mga kaibigan. Napakahaba na yung sulat dahil nandito na tayo sa billions column. Okay? Tingnan pa natin kung mayroon pa. Dagdagan pa natin ng 9 under 10 billions. So, magiging 98. Pag binasa natin, basahin na natin kaagad. By threes usually ang pagbasa natin sa column. Pero kung halimbawa dito, dadalawa pa lang, so basahin natin 9 times 10 billion is 90 billion supposed to be. Pero may 8 dito, kaya 98 billion. Okay? 98 billion. Hindi na natin sinasama yung S. Hindi na natin sinasabing 98 billions. No. We say 98 billion 564 million 273,091. Alright, yan po naman yung standard form ng pagsusulat. Ito naman yung kanyang expanded form. Napakahaba na, mga kaibigan. So, yan po yung place value chart na tinatawag. Marami pa. Okay, dagdagan pa natin ng 6. Halimbawa, so, magiging, meron tayong exercise. Okay, what's the value of? Okay, dito sa number 1. Right, kung meron kayong mga notes, or notebooks, pwede kayong makipag-participate ngayon. Okay? So, ano ngayon, yung what's the value of, yung number 1 is 8. So, hanapin natin yung 8. Nasaan ba yung 8? Okay, so, mayroon tayong iisang 8 dito. Okay? Under the column of 10,000s. Okay? 10,000. So, always times 10. So, 8 times 10 is A. What's the value of 8 then? Okay? Pakisulat sa inyong mga notes kung what's the value. Pag sinabi nating value, we're talking about the numbers. Okay? Pag sinabi nating what's the place value, the place value is ito. 10,000s, under the 10,000s place value. Pag sinabi nating value naman, what's the value? Ibig sabihin, kunin natin yung number na nandito sa my column na to, and then change all the numbers on the right to zeros para makuha natin yung value ng 8. Alright, so number 2. What's the value of 3? Nasaan ba ang 3 dito? Value, okay? Value. Hindi place value. Value. Pag tinignan natin yung 3, nandito siya sa billions column. So, ang kanyang place value is billions. Okay? Ang place value niya, ang column, kung saan siya classified under the place value chart is the billions column. Now, what's the value of 3 under this billions column? So, madali lang. Kunin lang natin yung 3 and then palitan natin yung remaining numbers ng 0, and that's the value of 3. Okay? Can you write down on your notes kung meron kayong notes dyan, mga kaibigan? And then, tingnan natin yung number 3 naman, 4. So, number 4 is here. Okay? The place value is
under hundred thousands. Okay? But what's the value of 4? Ano ang value ng 4 dito? So, ang gagawin lang natin, kunin natin yung 4 and then change all the numbers to 0 to get the value of 4 under this column. Right. Dito naman tayo sa number 4. 5. Where is number 5? 5 is here. So, what's the value of 5? Under number 5, 7. Tingnan natin ang 7. Under 100 millions column. So, what's the value of 7? So, 7. Change it, all the digits here into zeros. That's the value of 7. And then number 6 is 1. Where is 1 here? 1 is here, right? Under millions column. So, what's the value of 1 under millions column? Kunin lang natin yung 1 and then change everything to 0. That's the value of 1. And then number 7 is 2 under 10 millions column. Kunin lang natin yung 2 and then change all the digits with zeros. Okay? Let's check your answer. Check your answers. Under number 1, 8. The value of 8 here is 80,000. Okay? Tama ba yung inyong mga sagot? Okay, tingnan na natin. Yung number 2 naman, 3. 3 is here. 3 and then remaining numbers become 0. That's 3 billion. Okay, 3 billions. Okay. Wala na yung S. 3 billion. Right, number 3, yung 4. 4 here is under 100,000. So that's 4. Okay. It's number 4. 1, 2, 3. Number 4. 1, 2, 3, 4. 4 is 5. Yung number 4 is 5. Okay, number 4 is 5 under hundreds. Of course, that's 500. Number 5 is 7. Number 5 is 7 under 100 millions, so 700 millions. Number 6 is 1. 1 is here and is under millions column, so 1 million. The value of 1 here is 1 million. And then number 7 is 2. 2 is somewhere here. 2 times 10, that's 20 million. Okay? So, yan po yung mga values of the different numbers. So, kung nakuha ninyo, that's very good. Let's move on. Move in tayo. Write the expanded form of the following numbers. Expanded form naman tayo, mga kaibigan. Okay? Right. Number 8. So, mayroon tayong 5,472. Pag titingnan natin yung expanded form nito, paano natin susulat? Nakuha natin kanina. Ang gagawin lang natin, kukunin natin yung digit and then change the other number with zeros. And then we add plus and then get the next number, change the other digits with zeros, and then plus, get the next number, change the other number with 0, and then finally write yung last digit. That's how we write the expanded form of the number. Okay? How about this number? 87,390. How do you write the expanded form? Okay? Sa mga nakamonitor sa ngayon. Susunod, number 10, 940,452. Write the expanded form of this number. Okay? So, kung meron kayong notes, write down. Ang susunod, number 11, is 2,164,860. Write the expanded form. Alright, mamaya papakita natin yung expanded form. Susunod, number 12, 39,364,982. And then, 13, 485,100 million, I should say, 485,100,000
172,649. Right? And here are our answers. Okay. You can check your answers. Oops, balik tayo. Right. Check your answers kung tama yung inyong mga sagot. Okay, we'd like to say hi sa ating kaibigang naka-online sa ngayon, kay Alex Igot. Maraming salamat sa iyong pag-check-in. Thank you very much. Okay, so yun po naman ang ating pinag-uusapan sa sumandaling ito, ang place value chart, and then writing the value of the number as well as expanded form of the number. Okay, so once again, i-review natin. Okay, so let's review what are the items in the place value chart. Under the three columns on the right is the ones column, which is made up of the ones, tens, and the hundreds. Ang susunod na three columns ay tinatawag nating thousands column, at ang susunod ay 10,000s and then 100,000s. Ang susunod na three columns is millions column. Yung una is millions, and then 10 millions, and then 100 millions. Ang susunod na three columns ay billions column, which is the billions, 10 billions, and 100 billions. Ang susunod naman sa billion is trillions, 10 trillions, 100 trillions. Dito lang ang limit ng ating usapan sa ngayon, hanggang sa trillions. Okay, mga kaibigan. So, yan po ang place value chart. I hope may napulot kayo na kahit konti, napaka-important dito para sa pagbabasa natin ng numbers at saka pagsusulat natin, halimbawa reading and writing numbers. Sa test ng ALS, sigurado papasok yung identifying the place value of the number, or the value of the number under the place value. Okay? So yun naman ang kailangan ninyong tandaan. Sa bagay, very basic ito, at nais lang natin simulan dito yung ating usapan sa patungkol naman sa numbers, para naman sa ganun ay magsisimula tayo dun sa mga basics, and then hindi na tayo mahihirapan as we go along dun sa mga more complex, especially sa operations and then problem solving, mga kaibigan. Okay? So, salamat ulit, and this is Edgar, ang inyong kaibigan dito lamang sa ALS Reviewer Philippines. Hanggang sa muli sa ating pagtatanghal dito naman sa ating ALS Reviewer Philippines YouTube channel. Live naman tayo, mga kaibigan. So kung meron kayong mga ibang concerns, pwede kayong mag-type in dyan. At dun sa mga manunood sa ating replay, if you have any concern, mga kaibigan, ALSians, you can just type in under the comment section, and then babalikan natin at pag-uusapan natin sa susunod. Maraming salamat at magandang gabi sa inyong lahat.